agenda. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Aksyon to ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alam mo ba, kapag mataas ang blood sugar, maaaring mas mabagal ang paghilom ng sugat. Mas magandang maaga itong maagapan. Subukan ang SED Panyawan Plus na may panyawan, luyang dilaw at mangosteen. Mga sangkap na kilala sa kanilang anti-inflammatory properties na nagpapagaling ng pamamaga o sugat at nagpapanormal sa ating blood sugar levels. Diabetes at pamamaga, mag-SED Panyawan Plus mangosteen ka na. Alagang natural, alagang SED Marketing. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon! Radyo! Balitang Bayan! Okay mga kaibigan, mga kasyon, nagbabalik po tayo sa ating programa Aksyon, Radyo, Balitang Bayan, numero 1 Morning Edition. Kasama na naman po rin yung mga kaibigan, wadya lamang sa tuwatan, patabataging karo, Aksyon, Ikamsara Pasyon at sa ating Master Control, Aksyon, Kenneth Villanueva. Uy, bakit ayaw pumitik ha? Teka lang, check ko lang ha. Ayaw pumitik ng ating encoder dito, Aksyon Kenneth ha. Zero pa rin ang patak niya rito eh ha. What's wrong with you my friend ha? Ulitin ko na lang po mga kaibigan ha. Paumanhin po mga ka-aksyon natin ha. Sa mga nakatutok sa atin via Facebook live streaming ha. Wait lang po mga ka-aksyon dahil mukhang nagkakaroon po ng error sa part ho namin. At sinisikap po namin ayusin ngayon mga ka-aksyon ha. Anyway po mga kaibigan, good morning, good morning. Unta tagay sa tanong! Yung ating mga kaibigan dyan, mga tagapakinig ho natin dyan, mga kaibigan, mga kasyon. Good morning, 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 good morning po sa inyo lahat. Bangon kila, tani, ang gapoy lobyo. Dyan Dagupan City, ha. Ang gapoy lobyo ko, no. Kuanan Mayor Belen Fernandez, at sari eskwelaan dita na, nambabangil dita, nagagita na tatang mira. Ay raramay tagad kabangibang yabalay singatay balay na kalasyaw. Laratay estudyante taluran na simbalay ang gapoy loobyo agage. Taluran simbalay ang gapoy loobyo ha. Kaya kilan mo ang ditana. Ay mga ka-aksyon natin dyan. Ako, ingat-ingat po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Ay mga tagapakinig po natin. Good morning, good morning, good morning po mga ka-aksyon po natin. I-reset ko lang tong Facebook ka-aksyon na kinita. Mukhang ayaw pumorme ha. Ayaw kumamada nitong barkada natin na si Paring Meta ha. Medyo kamot-olo tayo dito ha. Sige, ulitin natin dito mga sir, mga ma'am. Pambihirang buhay to ha. Sige, ayan. Okay, ngayong araw po mga kaibigan as usual, araw po ng Miyerkules, August 19, 2026 po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Live na live pa rin po tayo sa Aksyon Radyo Pangasinan. Yung mga tagapakinig ho natin dyan, nagtitimpla ho ng mainit-init ho na kape ha. Sina Sir Mike Fernandez sa may Barangay Manibok. Ayan, gagandang umaga ho sa inyo ha. At of course, dyan po sa ating family po mga kaibigan sa may Laison family. Sa Dumalandan Wrestling ngayon, happy family with Dam Christie, Sir Rinaldo Sr., Rinaldo Jr. Maaksyong morning po sa imong tanan. Ayaw talaga Aksyon Kenneth ha. Ba't ganun ha? Anyway, kapag walang Facebook mga kaibigan, may YouTube naman ho tayo. Punta kayo ng YouTube po natin mga kaibigan, mga ka-aksyon ha. Nandun po tayo ngayon sa ating YouTube channel. At nandun ho tayo, naka-live po ngayon mga ka-aksyon natin. Ayan, pumalo na. Ayan, konting pananakot lang palang kailangan dito. Aksyon na Kenneth ha. Konting pananakot lang palang kailangan bago mo bago mahiya itong si Facebook Live ha. Anyway, sige, good morning po sa inyong lahat mga ka-aksyon po natin dyan ha. Ang giling-giling ko. Ang giling-giling ko. Ayan. Okay, sige, pampagod vibes lang tayo ngayong araw po mga kaibigan, mga ka-aksyon, dahil alam nyo naman ako, nakakapagod po mga kaibigan po natin ha. Nakakapagod ang ating pinagdaraanan ngayon dito sa may Dagupan City, sa bayan ng Kalasyaw, Central Pangasinan. Bukod pa sa mga flash flood na naranasan po sa ibang mga lugar, like dyan sa may Barangay Bungalon sa bayan ng Labrador. Abay, eto nga ho tayo mga kaibigan, we're still dealing with the floods. Patuloy pa rin ho tayong binabaha po mga kaibigan po natin dahil nga po dito sa bagay ho nakabagat. Pero kagabi, Aksyon Kenneth mga kaibigan, mga ka-aksyon not one, not two, but three. Tatlo. Meron tayong tatlong binabantayan po na sama ng panahon po mga kaibigan, mga ka-aksyon. May pambihirang buhay to.
Detalyahan po natin yan mamaya po mga kaibigan po natin ha. Pero sa mga nagtatanong po regarding po dyan sa kung may pasok ba sa bayan ng Mangaldan, ang sagot po mga kaibigan, wala ho. Alternate modes of learning po kayo mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Okay, Edison Balolo ng Santa Barbara, good morning ha. Diyan sa Arichio, sigurado papabati niya yan ha. Si Dr. P, ayan, gandang umaga sa Dr. P ha. At kay Kagawad J. Tinte, ayan, kala mo, kabisado ko na ha. Good morning din kay Kap Bunsoy yata Bunsoy sa Plana. Gandang umaga po sa inyo. Diyan sa may Mangaldan, yung magtatanong sa atin, text sa atin ha. Wala ho kayong pasok po riyan ha. Nakataas po kasi ang orange heavy rainfall warning dahil po sa mga malakas na ulan. Dala po nitong si hanging habagat po mga ka-action po natin. Madam Bibian, good morning ha. At kay Sir Abraham Carias Jokino, good morning po. Yan sa may Barangay Sungkil. Basta kinilala Barangay Sungkil sir. Dalap kini sir. Alagap kini. Sigurado. Tani atagini. So kinata na pa darum natan dita na dabit laran pason din Sinukalan River. Ang gano una babalan dai sa Sinukalan at taginin siya siyata na. Papasukin natin mga kami ng report galing kay Action Freddy Fajardo. Max Umaga si Freddy. Please come in. Teka lang Action Freddy. Ayan. Aristo Saswal. Yan. 1, 2, 3, ayan. Bagong aking balita, may nagtatanong lang sa ating mga listener natin, passable daw ba sa light vehicle itong Kalasyaw Dagupan Road? Anong observation mo yan? Nako, pwede naman action. Sa may Mayumbo. Sa Mayumbo Karanglaan, okay ba? Okay, pero medyo Mayumbo, mag-ingat-ingat lang Action Freddy, yun lang. Ayan. Okay. Samantala, magkapatid na street level nila individual drug suspect. Arestado sa Bayba Suppression Saswal, higit 78,000 halaga ng Cebu, kumpiskado. Nasa kustodiya ngayon ng Sual Police Station magkapatid na lalaki na isang 37 at 27 anyos sa parehong construction workers at mga residente sa San Carlos City, Pangasinan matapos silang matimbog sa anti-drug operation ng PNP. Base sa ulat ni Sual OIC Chief of Police Major Mark Archie Aguilar, alas 11 ng gabi nagsagawa ng operasyon ang kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Team matapos magpag-ugnayan sa PDEA Regional Office 1. Isang nagpanggap na buyer gamit ang marked money, binentahan ng mga suspect ng 2 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 11.5 grams at may street drug price na 78,200 pesos kaya agad silang inaresto. Nasamsam sa mga suspect ang marked money, cellphone at ang kanilang garong naggamit sa illegal nilang gawain. Kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakaharap ngayon ng mga akusado. Mula sa gitna ng Action Freddy Fajardo o sa balita, una sa aksyon. Sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat sa balitang yan, Action Freddy Fajardo. Sabi ni Sir Abraham Carias, yung kininja, on dalap ni Boss Ekam, matayatay suukat, ay ang bagabagayo, sir, ha? Ang pabayagi o nagkat sa danom, dyan sa Kailugan tayo. Actually po mga kaibigan, ito, good news po ito, no? Bagamat bumabaho ng bahagya, itong tubig ho, dyan sa may Sinukalan River ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? Pakunti-kunti ho yung pagbabaho niya, no? Ang problema ho, mga kaibigan, mga ka-action, mukhang aakyat na naman po ito dahil nga po dito sa inisyo po, no, na rainfall warning dito po ng Pag-asa, mga kaibigan, especially din po sa lalawigan ng Pangasinan at dyan po sa may lalawigan po ng Benguet, mga kaibigan ho natin. At alam naman na ho natin na ang bagsak po ng tubig galing Benguet ay dito rin po sa mga kailugan po natin, mga ka-action. As of 5:30 monitoring ho ng Pag-asa ng MDRRMC Santa Barbara, ang water level na sinukalan niya mga kaibigan 6.80 meters above sea level. So below critical level na ho siya pero above alarm level pa rin ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. So magkagayon pa man mga kaibigan, hindi ibig sabihin na bumababa ng bahagya itong ilog, safe na ho, hindi pa ho, no? May mga tubig pa ho na nagagaling po sa itaas, mga ka-action po natin. Yan pong aabangan ho natin, mga kaibigan po natin, ha? Samantala naman, itong ating Region 1 po, mga kaibigan, na Dole, nagsabi ho rito na yung mga field offices po ng Dole sa Ilocos Sur, La Union at Pangasinan ay patuloy po naka-work from home arrangement. So ibig sabihin po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, wala pong opisina ho ngayon dyan sa mga lugar ko na yan dahil naka-work from home po yung mga ka-action ho natin diyan.
Bukod dyan mga kaibigan, mga kaaksyon, nagbigay din ho ng paalaala ang National Bureau of Investigation, NBI, Dagupan Office, na kung saan po mga kaibigan wala hong on-site processing ng NBI clearance para sa araw ho na ito ng Miyerkules, August 19. Sarado ho mga kaibigan ang Dagupan District Office at Ordereta Satellite Office dahil nga po sa inisyu po ng Palasyo ng Malacanang na Memorandum Circular hinggil nga po sa mga tinatawag na work from home arrangements mga ka-action ho natin. Ma-action umaga sa iyo, Manong Ben Hobeliano sa Good Morning Amigo. Gandang umaga sa iyo, sir. Good day, Action Icam. Tanong ko lang po, may pasok po ba ngayon sa San Carlos City? Wala po, no? All levels po yan. Nagtaas po ng alerto ang San Carlos LGU sa Pogon ni Mayor Resuelio, no? Public and private, all school levels, wala po yan. At sa government po, mga kaibigan, mga ka-action, ano? August 19, lahat po ng gobyerno po, mga kaibigan sa San Carlos City, wala po, mga ka-action po natin. Kaya yung mga naglalakad ng papeles po, ay very, very sorry po, mga kaibigan, mga action, wala ho munang lakad papeles po ngayong araw po rito dahil nga po dyan sa bagay ho na iyan, ano? Actually, mga kaibigan, mga ka-action, inisyo ho ng Palasyo ng Malacanang, ano? Yung utos po niya na magkaroon po ng work from home setup, itong mga paaralan at itong mga paaralan at itong mga schools po, mga kaibigan, ay naka-alternative learning modes po, mga ka-action natin. So bagamat wala hong anong tawag dito wala hong physical classes, ito mga paaralan o baka may online classes po kayo, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? O paalaala po sa lahat yan. O pati kala siya face to face wala po, mga kaibigan, dahil po sa patuloy na pagtaas po ng mga water levels po natin, mga ka-action ho natin. May kinalaman sa DepEd, aguray lang, ano? Tinutulak ho rin nilang emergency rules na pinapayagan daw na magkaroon ng face to face classes na kahit in effect pa rin daw ang mas malawakang class suspension. Nais daw ho ng DepEd na magkaroon daw ng bagong patakaran na magbibigay daan sa mga paaralan na makapagbalik ng face-to-face classes batay sa aktual na kondisyon at kaligtasan ng kanilang campus. Ibig sabihin, kahit may malawakang suspension ng klase sa isang lungsod o lugar, maaari umanong payagan ng isang paaralan na magbalik sa face-to-face classes kung napatunayang ligtas daw, tuyo at handa umano na itong tumanggap ng mga estudyante. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, mahalaga pa rin ang kaligtasan ng mga mag-aaral, pero nais din daw ng DepEd na maiwasan ang hindi kinakailangang pagkawala ng klase, lalo na kung ligtas naman daw ang mismong paaralan. Sa ilalim ng panukalang sistema, kailangan daw magkaroon muna ng dokumentadong safety assessment ang paaralan at dapat itong sang-ayunan na oprubahan ng local chief executive bago ito muling pumayag na magsagawa ng face-to-face classes. Layunin po nito na mabawasan ang learning losses habang nananatiling pangunahing prioridad umano ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Sa madaling salita ay pinamanukala ko nila ngayon, mga ka-aksyon, na hindi otomatikong nangangahulugan na kapag sinuspende ang klase sa buong lungsod, kailangan manatiling sarado ang lahat ng paaralan, dahil kung ligtas naman na daw isang partikular na campus, maaari daw itong payagang magbalik sa face-to-face classes basta dumano-mano sa kinakailangan safety assessment at proseso ng pag-aproba. Yan po, mga kaibigan, mga aksyon ang pinapanukala ngayon ng DepEd. May kinalaman po sa bagay ho na yan. Ayun, daming nagagalit po sa reaksyon po na yan, mga kaibigan, mga aksyon. Siyempre, yung campus, okay. Paano ko yung daan papunta ng campus, mga kaibigan, di ba? So, halimbawa, may isang campus sa Dagupan City, pagkataas-taas po, mga kaibigan, hindi binabaha, okay yan, walang problema dyan. Ang problema, yung kalsada papunta ng Dagupan, lubog na ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? So, kunyan, medyo madugong titimbangin ho yan, mga kaibigan, ng mga otoridad, ha? Pero, Action Kenneth, commercial muna tayo, 6:22 ho ng umaga, mga kaibigan. Magbabalik po tayo, makalipos lamang ilang palala. Pagbalik ho natin, pag-uusapan natin yung bagyong Nining. Aksyon Radyo Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello,
I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose, White Rose Papaya, wow, White Rose, White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Oh no, Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, makadiyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saidanom at Bilay.
Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saidanom at Bilay. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi pusira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, gano'n na ako. Tapos, nung pag-take ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cellphone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse
Warehouse located at Barangay Bayawas, Ordinata City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Ordoneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alright mga kaibigan, action tayo po yung nagbabalik sa Radyo Balitang Bayan numero ng morning edition. Kasama nyo pa rin po ang Sunay Kabsada Pasyonal sa ating Master Control. Nariyan po, Action Kenneth Villanueva. Ang dami nag-comment sa ating Facebook live streaming. Sige, batiin natin una si Sir Mike Fernandez. Sabi, ma-action niya kabusat sa Ricam. Kay Joel Dion, kay Sir Joel Dion. Good morning po sa inyo, Sir. Si Sir Mike, nako, ang kapigan niya yung Oran Habagat. Actually, hanggang chine-check natin yung projection ng Pag-asa hanggang dulo pa ho ng buwan ng Agosto ito, Hanggang kapigan niya aron tala, baka pasawa, mabot ang basaw sali. No, isang araw, sir, galing sa action dito sa amin, Lingayen, gawa ng di ko alam. Meron ako mali na sugat, mairap na sir, baka magkaleptospirosis ay magabagayo, Good morning, Kay Nel Akol, maksumaga sa inyo. Kay Sir Mike, Sir Tapat Kulabat, open kaya test the accredited Asian Training San Vicente sa Nasintunatan. Man-register AK assessment, hydraulic excavator operator demand kasinatan. Okay, kung yung test the school po mga kaibigan sa may Sarasinto, wait lang, check ko yung Sarasinto, mukhang may nakita akong post kanina dito na parang sarado lahat ng mga paaralan po riyan. Kung opisina, eto, walang, kakapasok lang, nakita ko lang Sir Mike, Standby action ready, Eto, wala akong pasok po sa mga paaralan at yung trabaho sa Nasinto, sa mga opisina ng gobyerno, kanselado ho, kasama na ho ang NGA po riyan, okay? Pabalikin natin mga kaibigan ng report, galing kay Action Freddy Fajardo. Action Freddy, please come back. Yes, Maxong umaga muli aksyon na hikam, 2 tulak ng illegal na droga sa Dagupan City arestado sa magkasunod na operasyon ng PNP, higit 50,000 halaga ng shabu kumpiskado. Sa kabila ng malawakang pagbahang nararanasan sa syudad dulot ng habagat, hindi ito naging hadlang sa pinaigting na operasyon ng kapulisan kontra illegal na droga. Sa ulat ni Dagupan City Police Director Colonel Arnold Solomon, alas 8:59 ng gabi kamakaluway nagsagawa ng anti-drug operation ang kanyang mga tauhan sa City Drug Enforcement Unit kasamang City Intelligence Unit, Pidigis Oyuan at ang Police Station 3 na nagresulta ng matagumpay na pagka-aresto sa suspect na isang 28 anyos na construction workers na lalaki residente ng Mangaldan. Matapos itong magbenta sa pulis na nagkunyaring buyer ng isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 5 gramo at may standard drug price na 34,000 pesos. Bandang alas 10:21 ng gabi, pangalawang operasyon ay isinagawa ng Police Station 1 kasamang City Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, Piligis Uyungan na nagresulta rin ng pagkakumpiska ng isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 2.4 grams at may street drug price na 61,320 pesos. Suspect na 23 anyos na mekaniko na residente sa syudad. Nasamsam sa mga suspect ang magmaning ginamit sa operasyon. Kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakaharap ngayon ng mga akusado na kasalukuyang nasa kustodiya ng Dagupan City Police Station. Mula sa gitna ng aksyon, Action Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilipinas. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa balitang iyan, Action Freddy Fajardo. Maaksyong umaga rin sa ating mga viewers pa rin. Ito, si Sir Ben Villanos, maaksyong umaga sa Sir. Kay Neil Akol, pagsasayang lang ng perang bayan ng impeachment sa tuodang, sabi niya rito. Okay, maraming salamat. Kay Rogelio Sugalay, maaksyong umaga po sa inyo. Thank you po sa mga nakatutok sa atin via Facebook live streaming at sa ating Facebook, YouTube live streaming. Good morning po sa inyong lahat. Okay? Keep them coming mga kaibigan, mga kasyon po natin dahil tuloy-tuloy po tayo sa mga talakayan, balitaan po natin. Alam po ninyo, nakakalungkot po mga
kaibigan, dahil kahapon po ng umaga, no, habang tayo po nakaupo dito sa ating opisina, may naganap po na insidente ng pamamaril dyan po sa may Ateneo ho, mga kaibigan, Ateneo de Zamboanga University Junior High School, no? Dalawang estudyante nga ho ang nasawi, kabilang ang umano'y suspect na grade 7 student matapos umunang magpuputok ng barilang huli habang naka-Facebook live streaming sa loob ng pribadong Ateneo de Zamboanga University sa barangay Tumaga, Zamboanga City. Kahapon lamang po yan ng umaga. Ayon po sa report, naganap ang insidente bandang alas 7:50 ng umaga. Sa video, makikita nakatayo ang estudyante sa labas ng isang classroom habang may hawak na baril at wala namang kaalam-alam ang mga estudyante sa loob ng classroom habang nakikinig sa kanilang guro hanggang sa marinig ang mga putok. Na i-live stream pa raw ng suspect sa social media ang pamamaril kung saan 6 na estudyante ang sugatan. Nagkagulo ang mga estudyante at nagtakbuhan palabas ng silid habang nagpapaputok ang suspect. Lumipat umano ang suspect ng ibang classroom at muling nagpaputok bago tumakas. Ayon kay Councilor Fred Atilano, chairperson ng Council Peace and Order Committee, natagpuan daw ang bangkay na umano'y suspect sa ikalimang palapag katabi ang baril na ginamit umano sa krimen. Sinasabing nagbaril ito sa kanyang sarili, pasintabi sa mga kumakain, kaysa madakip. Na-discover naman ang bangkay ng isang lalaking estudyante sa loob ng classroom sa ika-4 na palapag ng paaralan, mga ka-action po natin. Ay, nakakalungkot pong balita ito, ha? Alam po ninyo, panawagan ho natin sa mga ka-action natin ng mga vloggers. Huwag nyo na hong i-share po yung mga video ho ng insidente po na yan, mga ka-action po natin. Tandaan po ninyo, kahit na may nangyari pong hindi maganda, minors pa rin po yung involved po, mga kaibigan, mga ka-action, at privacy pa rin po ang pinakapangunahin po sa bagay po na iyan. At ang naglabas nga ho, mga kaibigan, mga ka-action, ng KBP o Kapisanan ng mga broadcaster ho ng Pilipinas, ng pahayag regarding po riyan, at pinapanawagan po sa lahat, mga ka-action, ang pakikiisa sa bagay ho sa bagay po niyan, sa pagrerespeto po riyan, mga kaibigan. Bagamat kami po ay nakikiramay sa mga naapektuhan po ng malagim po na insidente ng pamamaril dahil sa may Zamboanga, pinapaalalahan namin mga kasamahan po namin, lahat ng news outlets, mga journalist, mga content creator, mga social media users, na importante pa rin po na protektahan ang dignidad ng tao, suspect man yan o biktima, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, over the views, over the likes, o sa bilis po ng pagkalat ho ng ating balita, mga ka-action ho natin. Kinakailangan natin protektahan po yung mga minor de edad, mga kaibigan. Huwag niyong i-broadcast yung pangalan, muka, o mga identifying details sa mga kabataan na involved po sa event po na yan. Biktima man sila o hindi dyan sa insidente po na yan, mga kaibigan, mga ka-action. Number 2, pakisuyo, igalang ho natin yung mga pamilya ng biktima at ng pamilya ho nila, mga ka-action. Bigyan natin sila ng privacy. Huwag tayo mag-share ng graphic imagery, uncensored na media, o anumang intrusive footage ng mga pamilya ho, mga kaibigan, na nalulungkot. At pangatlo, let's prioritize humanity over speed, mga kaibigan. Maging sensitive po tayo sa issue po na ito, mga kaibigan, mga ka-action. So pakisuyo po, kung nakapag-share tayo, nakapag-post tayo ng mga unblurred na photos, graphic videos, o private details sa mga involved, pakisuyo, i-delete, i-blur, o i-take down natin sila, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Very important po yan, yung bagay ho na iyan. Yan po yung panawagan po mula sa Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, at ang Aksyon Radio Pangasinan ay managod po nakikiisa sa bagay po na iyan. Alright, dumako naman tayo sa ating mga balitang panahon ngayon. Pero bago yan, good morning kay Philomena Haraba. Ayan, nakatutok sa ating via YouTube, mga ka-action. Good morning po sa inyo. At eto ho, mga kaibigan, ang ating balitang panahon ngayong araw po na ito. Pakinggan po ninyo, pambihira, sunod-sunod ang bagyo sa ating ngayon. Action Kenneth, eto po, mga kaibigan, si Chanel. Good morning, Chanel. Magandang umaga po sa ating lahat. Update muna tayo dito sa ating binabantayang bagyong na si Neneng mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. Ang Pag-asa ay may minomonitor na 3 bagyo. Lahat ito ay Tropical Depression category sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Umpisahan natin dito sa bagyong si Neneng na nasa loob ng ating PAR. Huling namataan sa lahing 675 kilometers east ng Itbayat, Batanes. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito'y kumikilos westward sa bilis na 15 kilometers per hour. Para naman sa mga bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, upisahan natin nandito sa may West Philippine Sea. Huling namataan sa lahing 670 kilometers west ng Calayan, Cagayan. Patuloy ito kumikilos palayo ng ating
ating bansa patungo dito sa southern mainland China. Kaya wala itong magiging direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Samantala, yung bagyo naman na nasa east ng ating bansa, huling namatahan sa laing 3,090 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, mataas pa po yung uncertainty na itong bagyong ito, pero inaasahan natin dahil sa bagyong ito, next week, magkakaroon muli tayo ng enhancement ng southwest monsoon na magpapaulan sa malaking bahagi ng ating bansa. So yun po, para sa ating mga kababayan, tutok tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa, lalo na sa development netong tatlong bagyong ito. Yung southwest monsoon natin patuloy na umiiral dito sa may Luzon at western section ng Visayas. Dulot nito, asahan natin buong Luzon pa rin at dito sa may Aklan at Antique ang makakaranas pa rin ng mga pag-ulan dulot ng habagat. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas, pati na rin sa buong Mindanao, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mga posibilidad ng localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Para sa ating forecast track natin sa bagyong si Neneng, nakikita natin wala po itong magiging direktang epekto sa anong parte ng ating bansa at patuloy na kumikilos patungo ng Taiwan kung saan magla-landfall ito by Friday dito. Para naman sa ulan na dala ng habagat, inaasahan pa rin natin malalakas na pag-ulan ang maitatala natin sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro ngayong araw. Dito naman po sa mga color yellow natin, inaasahan pa rin naman natin yung significant rainfall at pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dahil ilang linggo na rin tayo nakakaranas ng mga pag-ulan kaya mataas na yung tsansa ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa dahil saturated na ang ating mga kulupan or hindi na po nakakasipsip ng tubig. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan at ugaliin natin makinig sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan natin gawin. Bukas naman, inaasahan natin malilesen na yung mga pag-ulan dulot ng habagat. Inaasahan pa rin naman natin yung mga significant rainfall dito sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales at Bataan. Kaninang 5 a.m. ay naglabas tayo ng heavy rainfall warning at inaasahan po natin yung malalakas na bugso ng pag-ulan. Red warning tayo dito sa may Bataan sa portions ng Zambales, Cavite at Batangas. Orange naman sa portions ng Zambales, Tarlac, Pampanga, Cavite, Batangas at Bulacan. Yellow dito sa Metro Manila, Rizal, portions ng Nueva Ecija, Batangas, Quezon, Tarlac, Pampanga at Bulacan. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, lalo na po yung papasok po ngayong umaga. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At yan po muna ang latest dito sa ating bagyo na si Neneng. Next update po natin ay mamayang 11 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.post.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Maraming salamat sa balitang iyan, Chanel Dominguez ng Pag-asa. Yan po ang ating balitang panahon ngayong araw po. Tatlong bagyo binabantayan natin sa palibot ng Pilipinas. Mga ka-action po natin ay pambihira to. Kay Ivan Logan, hello. Kay Esther Torre, good morning. At kay mga nakatutok sa atin online po sa Facebook live streaming. Magandang umaga po sa inyo dito. Good morning, sir. From Alicia, sabi niya rito. Gandang umaga po sa inyo. Ingat-ingat po kayo. Yung mga ka-action natin, nabanggit natin kanina, no? Dire-diretso ko yung mga pag-ulan pong maranasan natin hanggang dulo po ito ng buwan, mga ka-action natin. Dahil nga po dito sa insidente ho na ito, mga ka-action po natin, no? Samantala sa atin naman tuloy-tuloy ho ng mga talakayan, mga balitaan po natin ngayong umaga sa iba naman po, mga bahagi naman po, mga kaibigan, mga ka-action po natin ng ating balita. Nako, mga ka-action na alam po niyo yung baka dire-diretso, di ba? Mag-iingat kayo sa leptospirosis po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? Ito po sa report ko ng DOH, ano? Umabot na sa 220 ang bilang ng mga nasawi sa leptospirosis sa bansa ngayong taong 2026, habang 3,440 na kaso na itala mula January hanggang August 8 lamang. Yan ay ayon po sa DOH. Ayon po kay DOH Disease Prevention and Control Medical Officer Dr. Ann Dominic Asis Matuba, na mas mababa raw ng kasalukuyang bilang ng mga kaso kumpara sa 5,380
committee na naitala last year. Pero mahigpit na binabantayan ng kagawaran ng posibleng pagtaas ng kaso kasunod ho ng mga nagdaang pagbaha. Pinayuhan naman ng DOH sa mga lumusong sa baha na agad maghugas ng katawan gamit ang sabon at malinis sa tubig at hanggat maaari ay gumamit ng protective boots at takpan ng anumang bukas na sugat upang hindi maiwasan ang pagdaan sa baha. Hinikayat din ang mga magulang na huwag hayaang lumangoy o maglaro sa baha ang mga bata. Pinakamahalaga ayon sa DOH, kumonsulta sa health center o doktor sa loob ng 24 hanggang 48 na oras matapos ma-expose sa baha, lalo na sa mga may mataas sa panganib ng leptospirosis. Available ng libre sa mga health center ang tinatawag na antibiotic na doxycycline para sa mga kwalipikadong pasyente, pero binigyan din ng DOH na hindi ito dapat inumin ng walang konsultasyon sa health professional dahil hindi ito angkop para sa lahat at nakadepende sa uri ng exposure ang tamang paggamit nito. Nagbabala rin ho ang DOH na bukod sa leptospirosis, dapat ding bantayan ngayon ang tagulan ng iba pang sakit gaya ng waterborne diseases, gaya ng influenza at katulad din na itong tinatawag natin na dengue, mga ka-action ho natin. Ang tawag dyan mga kaibigan na prophylaxis. Ayan, magpatingin ho kayo mga kaibigan, mga ka-action po natin sa doktor. Pareseta lang ho kayo ng doxycycline. Sabi nyo prophylaxis. Bakit? Kasi lagi ako natatampisaw sa tubig baha. Bakit? Kasi trabaho po. Ayan, mga ganyan, di ba? Pagka, ito po mga action, kapag mataas ang exposure nyo sa tubig baha, may sugat ka man o hindi, kailangan po magpa-prophylaxis po kayo mga kaibigan, mga ka-action ho natin. No? Tuloy-tuloy po kayo mga ka-action dyan sa pag-inom po niyang prophylaxis sa sinasabi ko natin. Ano ba sabi ng prophylaxis? Ito po, para mas madali niyo maintindihan mga kaibigan, pag sinabi natin prophylaxis, yan po yung prevention po ng isang sakit ho mga kaibigan natin. So, very important po na kayo po ay uminom po niyang prophylaxis, lalo kapag lagi kayo nagtatampisaw sa tubig baha o wala kayong no choice po kayo kundi magtampisaw po sa tubig baha kapag pupunta po ng trabaho po ninyo o bumili po ng mga supply po ninyo mga kaibigan, mga ka-action po natin. Samantala naman sa iba pa mga balita ho natin mga kaibigan, mga ka-action po natin, dito po tayo ngayon sa ibang mga reports, pero pabalikin natin ang report galing kay Action Freddy Fardo sa lawas ng himpilan. Max Umaga, Action Freddy, please come back. Yes, Maxong umaga muli. Aksyon na hikam sa 28 anyos na binantaristado matapos masamsam sa bahay nito ang sa Lingayen ang higit 600,000 halaga ng shabu at isang baril na kargado ng bala. Naaresto ang isang 38 anyos na lalaki matapos makumpiska sa bahay nito ang dalawang knot-tied plastic na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 89.9 grams na may street drug price na 610,640 pesos at isang kalibre 9mm na baril na kargado ng 7 bala. Base sa ulat ni Lingayen Chief of Police Lieutenant Colonel John Mark Gonzales, nagsilbi ng sesyonaran sa bahay ng suspect pasado alas 4 ng madaling araw kahapon sa barangay Dumalandan Center sa nasabing bayan ang kanyang mga tauhan kasama ng Special Weapons and Tactics at Explosive Ordnance Disposal ng Pangasinan Police Provincial Office na nagresulta ng pagkakumpiska ng nasabing illegal na droga at baril. Kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at Republic Act 10591, an act providing for a comprehensive law on firearms and ammunition ang kinakaharap ng akusado na kasalukuyang nasa kustudiya ng Lingayen Police Station. Mula sa gitna ng aksyon, Action Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat sa balitang iyan, Action Freddy Fajardo. Samantala naman, eto, kababayan natin si Atty. Chopilo Guadis III. Sir, magandang umaga, sir, boss, Inanunsyo ho ng Ombudsman itong Martes, kahapon lamang, ang suspension nina LTFRB Chairman Vigor Mendoza II at Officer Transportation Cooperatives Chairperson Chopilo Guadis III. Ito ay kaugnay nga ho ng umunoy patuloy na paggamit ng Stratcom-operated LTO Information Technology System na nagresulta naman sa karagdagang 13.3 billion pesos na computer fees. Sina Mendoza at Guadis na kapwa ng silbing dating LTO chief ay sinailalim sa preventive suspension ng walang sahod sa loob ng 6 na buwan o hanggang matapos ang kasong administratibo sa kanila. Sa kautusan na may petsang August 17, sinabi ng Ombudsman na may sapat daw na basihan at matibay na ebidensya para sa mga reklamong grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ayon kay Clabano, nag
nag-expire umano ang 10 taong agreement ng pamahalaan sa Stratcom noong 2013 habang sa isang 2016 agreement ay pinahintulutan ng patuloy na paggamit nito habang wala pang kapalit sa IT system. Nag-issue naman ng LTO noong 2021 ng Certificate of Project Completion and Final Acceptance para sa Land Transportation Management System o LTMS. Gayunman, ayon sa Ombudsman, itinulak umano ni Guadis noong 2022 ang patuloy na paggamit ng lumang sistema habang naglabas naman si Mendoza noong 2023 ng mga memorandum na nagpatuloy sa parallel use ito kasabay ng LTMS. Noong January 2025, inatasan din umano ni Mendoza ang pagproseso ng PUB registration renewals gamit ang lumang sistema nang hindi kinakailangan ang LTFRB confirmation na yun na hindi naman allegedly naman daw nangurakot to mga to Action Kenneth, no? Pero na technical sila, no, sa paggamit ng ipinagbabawal na system ng pamahalaan. So itong system na ito, paso na to. Gagamitin niyan to hanggang ganitong petsa lang. Ang problema mga kaibigan, ginagamit pa rin nila hanggang ngayon. Sige, tingnan na lang natin sunod na mangyayari po riyan. Pero wait lang, oras pa din na 6:53 ng umaga. Pero wait lang, bago tayo mag-commercial Action Kenneth, bati muna tayo dito sa may YouTube. Maksyong umaga po sa mga viewers po natin at sa Facebook live streaming po natin. Maksyong umaga po sa inyo mga ka-aksyon. Magbabalik tayo makalipas lamang inapalala. Diyan lamang ho kayo mga kaibigan po natin. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipangalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kita na to the max.
Star Wax, aya so number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. It is my duty to serve the people 24/7. Ako si Lady Lynn Tamayo Reluya, isang health advocate and proud MX3 believer for 8 years. MX3 Capsule, dito ako bilib. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo.
Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Okay mga kaibigan, mga syudal, senators po ng umaga na po nagbabalik sa ating programa sa Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Kasama nyo pa rin po mga kaibigan, Aksyon Kabsana Pasyonat sa ating Master Control. Nariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva pa rin. Good morning po sa mga kaibigan natin nakatutok pa rin ho ngayon. Ho. Good morning po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Ito naman sa may linggiyan ho mga kaibigan na nasa mahigit 600,000 pesos na halaga ng suspected siyabong nasamsam na motoridad sa isang search warrant implementation dyan sa may linggiyan ho mga kaibigan po natin. Naibarita nito ni Aksyon Freddy mga kaibigan, pero ulitin lang ho natin, umabot din sa 89.9 grams ng suspected po na shabu na nakuha po rito mga ka-aksyon po natin. Pambihira nga naman yan. Nakuha rin sa operasyon ng isang 9mm na caliber pistol, magazine at 7 bala ho mga kaibigan po natin laban sa suspect. Pambihira naman po yan. Nahuli na po mga ka-aksyon ho natin. Alright, sa atin naman po iba pang mga balita ho natin, mga tagapakinig po natin dyan. Good morning po dyan sa may bayan ho ng San Jacinto. Ayan, good morning po sa inyo ho riyan. Maaksyong umaga rin po sa mga tropa natin na nandyan po sa may bayan po ng anong tawag dito sa lugar Manawag, ayan. Maaksyong umaga po sa inyo, ingat po kayo. Sabi ng text na good day, Magsunikam Agela, dalap lalamod si kami, tiway kanto. Agyot imbaga, kulaan mo yung lugit ako mo na. Anyway, good morning po Sir Pitch, Bukayuan, isa may Bukayuan. Maaksyong umaga po Sir Pitch, magandang umaga po sa inyo. Ingat po kayo dyan palagi, sir. Of course, yung mga ka-aksyon natin dyan na ikinig nanonood sa atin. Good morning po, maaksyong umaga po sa inyong lahat. Okay, parang ito taras weekend magpatadar tila. Tani, alas 7:04 lang nakabuwasan. Overtime tila, 10 man lang sarili dyan, syudad na dagupan. Pero antisutan, mangitilak tini balita agagit na natatang mira, natanya kabuwasan. Ito ho mga kaibigan, kinukulit na ho ng mga taga Metro Manila, etong Korte Suprema, dyan sa nakatinggang sahod po, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin, pambihira nga naman. Dinagdagan ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando kasamang iba't ibang labor organizations ang pangungulit sa Supreme Court matapos maghain ng mga ito ng urgent manifestation with a motion para resolbahin ang usapin sa 85 pesos na wage increase sa lalong madaling panahon. Mahugunit ang unang naglabas ng TRO ang Pasig City Regional Trial Court Branch 152 sa 85 pesos na wage increase sa mga manggagawa sa Metro Manila at kalaunan ay nag-issue ng writ of preliminary injunction. Dahil dito, hindi may papatupad ang wage increase na ito sa may 1 milyong manggagawa sa Metro Manila, kaya kailangan na umano ng agarang aksyon nito ng Korte Suprema dahil pinalaki ng palaki umano nawawalang sahod sa mga ito habang tumatagal mo ng pagresolba sa nasabing issue. Pambihira po yan. Kaya ho yung mga ka-action ho natin dyan, mga tagapakinig ho natin sa Metro Manila, kapit lang kayo dyan mga sir, mga mama, dahil kayo po ay alam ko, naghihikaos kayo dyan ngayon, laki ng problema natin ngayon, tapos ayaw pang ibigay yung sahod na kailangan po ninyo mga kaibigan, mga ka-action. Buti kung bumababa ang presyo ng bilihin, di ba? Ito nga lang gasolina, umakyat na naman po nitong nakarang araw, di ba? Pambihira nga naman po yan, Ay, siya nga po yung mga natatanong sa atin na impeachment. Sir, kailan po yung impeachment ni Vice President Sara? Meron po ba ngayon? Cancel po ulit mga kaibigan dahil sama po ng panahon mga ka-action po natin. Okay, sige, magbabalik tayo mamaya mga kaibigan sa programang MIB, mga issue ng bayan na after po yan ang Action Radyo Baria ni Action Kim Davenport mga kaibigan, mga ka-action. So, abang-labang kayo sa atin pagbabalik po mga kaibigan mamaya dahil tayo po ay patuloy po sa ating pag-cover po ng mga latest sa balita at impormasyon. Dito naman po yan sa Action Radyo Pangasinan. Again mga kaibigan, sunod na ho ang Action Radyo Balita with Action Kim Davenport. Susundan ho ng MIB, mga issue ng bayan. Babalik po ako riyan mga kaibigan. Kia Kababayan in Action. And of course, ng Action Radyo Hataw. Mamayang hapon naman po, Love Notes Unlimited, followed by Balik Top Hits at ng Firing Line. Gayon din ng All for Love with Mr. Love. Ito lamang po yan sa Action Radyo Pangasinan. Una sa Action na sa Balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo.